Ikaw pa na vlogger guys, si Rondel Gago guys. Ako rin din surprise karon video na nagsusulong naglingkod sa likuran dry. What's up? Musta tong vlogger atong boss? Okay ra to boss? Hello. Okay ra tong ginaway boss? Okay kayo. Sakit yung itong idol. Marag nabuak na itong ibang idol. Imni nag-post na idol, ang makatambal na idol. Idol, pati kayo kita nga idol nga. Para kung mamatay na idol mga idol. Hindi ko na kayang buhay ko mga idol. Masakit talaga yung ngipin na idol. Mori, Ano bang gagawin ko nito mga idol? Para na akong magagawa sa buhay ko. Grabe, idol, sakit talaga. katong kuan idol ba? Katong YouTuber battles Cebu ba? Sige nag-post na imong napinding imong away. Sana all. So ganyan idol ang ngipin na idol. Hindi na magkalaro ng boxing mga idol sa laro natin mga idol. Dahil masakit talaga yung ating napangyarihan sa buong bansa. Ngipin natin ay talagang napakasakit talaga. Inasahan ng mundo na ito ay mangyayari. Kaya pagpaliwanag sa inyo pasensya ng ibahat dyan. Hindi po napatuloy yung laban dahil sa mga pangyayari mga naganap sa buhay ko na kung ako ay malaban ay maaaring ikamatay ko yan. Okay, sakto Kaya gina. hindi na ako pumapatuloy. Sakto gina idol. Tabla ang buhay ko. Maliit pa ako. Ganito na ang tratrabaho ko. Maliit pa ako. Maliit yung anak ko. Okay, Kaya wala na magawa. Punta lang ako sa Negros. Magdoktor lang ako sa dito Negros ba? Punta lang ako doon para tatanim lang tagkamote idol. sakit talaga ang buhay ko. Hindi ko na Magtatanim lang tagpala ito sa Negros idol. Oo, sakit na. Sakit na. Gusto ko na sumuko. Hindi ko na gusto. Buhay ng buhay. Buhay. Isa may shout out na taro na idol mo mga amigo. Sa taga Cebu. Negros, Titi, Bohol. Samar, Campi, sa Tiki. Grabe idol. Shout out ko sa mga team Ilong. Among owner kay si Chick. Shout out ko sa itong mga Iligog Pitek, si Duela Tingson o si mga nato o si Kimberly. Shout out ko sa mga batik Ilong. Okay, salamat idol.